So guys, ayan na ang Aglio E Olio with fried pork chops. Yummy! Ang sarap-sarap niya guys. Promise. Hindi kayo magsisisi pag gumawa kayo nito. Simpleng-simple lang siyang gawin. Yummy! Sarap niya guys. Gawa na kayo. So, this is a great recipe. Hi guys! Welcome back to my another cooking vlog. So, this time, gagawa ako ng Aglio E Olio with pork chops. Okay. Kuha ko na yung pronunciation niya. Nakabisado ko rin. Yun na nga. Aglio E Olio with pork chops. Nakagawa na ako niyan bago ako mag-film nito. Tinikman ko muna siya at napakasarap niya guys. Before gumawa ako ng Aglio E Olio with shrimp. Ayan. Super sarap din siya. Seafood. This time, pork chops naman ang gagamitin natin. Fried pork chops. Ang sarap niya guys. So let's get started guys. Ituturo ko sa inyo kung paano paggawa at gawin niyo rin to at masisiyahan kayo guys. So kailangan natin ng pork chops, garlic. Dumihan ko na yung garlic ko. Salt and pepper para sa pork chops. At of course, ang spaghetti pasta. Ayan. Fried muna natin siya. Nilalagyan ko siya ng, pinapakuluan ko muna sa water para malambot siya. So, lagyan natin ng salt. Pepper.
Hindi kayo magsisisi pag gumawa kayo nito. Simpleng-simple lang siyang gawin. Yummy! Sarap niyo guys. Gawa na kayo. So, this is a great recipe. So guys, ito na ang ating Aglio E Olio. Ayan, tikman natin siya guys. Ang sarap guys. Pasta lang masarap na. Mas lalong pinasarap with fried pork chop. At saka yung pinagprituhan ng pork chop, yun ang nagpasarap guys. Tapos at garlic. That's why it's perfect. So guys. So thank you for watching guys everyone. Sa mga bago dyan, don't forget to subscribe on my channel and click the join button also para ma-shoutout ko kayo, ma-promote ko ang channel nyo. And click the bell button para updated kayo sa aking mga bagong videos. So, thank you for watching. Keep safe, everyone. Hugs to all. See ya.